Alright guys, so niya ako diri sa may Batchoy sa may People's Park Dapit. So right na mo order ko. Kasi kuha na ko ma'am ganang lapas Batchoy. Isa ka po mga Muna special ma'am. Yes, sir. Muna special. Sige ka na. Batchoy. Order ta og lapas Batchoy diri Dapita. So first time na ko ning na-discover ni ilahang place diri sa may People's Park. So testingan nato kung sa kalami ang ilahang lapas Batchoy. Nga ako ra bahilig ra ba jud kay kog Batchoy dati kasi para masayot mo sa Pagadian. Kusog kayong Batchoy ito nya ganahan kay ko dati mukhaon og Batchoy labaw na pag-ulan-ulan bitaw. So at least karon na ako nakita nga place nga pwede na kong tambayan. Bawa na karon nga ulan-ulan, taud-taud mo ulan na pud ni. So ato ang tan-awon tilawan, okay? Kung kalami ang ilahang Batchoy nga ginabaligya diri Dapita sa ilahang tindahan. So alright. Balikan ko kayo guys. So, yan ang Batchoy atong i-order. So, para makabayo mo kung saan ang proseso para lahat ng Batchoy. So, I have here chili garlic. Kasi chili garlic ha. Hindi naman na siya punta lang chili garlic. Ako makahalang mo ito. Makahalang mo ng chili garlic. Kaya na kayo dagana. May lemon pa din, sir. Aso-aso yung robot. Lemon, so makabayo ko ng tapos, patis. Kamantan ang pepper. Pag magbubo ang pepper, ayaw gindi na. Yan na. Sulod na si Manglong. Buhato ni Manon. Robad. Ay, pwede masulod si Manglong. Magyapon eh. Magyapon. Ako ba, pa-pepper ko po naganda yung thank you. Yan. Naatay lemon. Yung drag lemon. Okay, so yan. Tuyo, please. Ano yung tuyo, mami? Isik kayo. Tuyo na lang kayo kulangan eh. Dalawa na ito mga salamin. So this is pork Batchoy. May chicharong bulaklak. Chicharon na din yung bulaklak. Chicharon. Dapat ito yung mura natin ang tuho yun, ang konti. Utang natin tarang sa hog, no? May naman natin sa Batchoy. Kain tayo, guys. Flavor of the pork, combination of all the ingredients. Radyo expert. Basta ako masolder sa medyo budget siya. Lamig na. Tapos ang savor gid sa pork na agad sa sabaw
Ipakuluan gud siya og mga tasa siguro gid na oras para magawas ang iyang katas no. Ano siya? Kapag yung chicharon sauce. Tutun sa ako ni guys. Concentrate sa kuha. Mo sa bala dia. Okay. Alright guys, so nabusog ko. Slight. Nabusog ko slight. Medyo dili siya kutob. Kita tag mas makabusog na to nga kuan ron. Nga makaon. I'm craving for pizza. So tag pizza my loves. So mo to siya ako ang experience diri sa Oleng's Lapas Batchoy. So check na to uban pang mga laing pagkaon diri sa Davao ha. So basically katong batchoy akong ikaon, typical na batchoy lang. Yeah, kung butangan nimo siya og mga pepper, sahog, like chili garlic, so mo enhance ang iyang flavor gyud. So mo na siya nakanindot sa dinana. Pero for me medyo bitin lang, pero lami siya gihapon. Kung siguro gikan ka o party inom na yan, medyo kuha na ka, barag totski na ka. So, dindot kung magpahuwas ka diri dapita, no? So, muna yung mga trip, no? Sa mga hubog. Alright, so kita pataglaing makanaan karon my loves, ha? So, as of now, stay tuned muna. O, padayon niya punta sa ito ang paglaglaag karong adlaw nga Sabado. Kini si Mikey Ling. What's up my love? So round 2 ta sa ato ang craving karong gabi una. So nako diri sa may Alberto's Pizza. So pabusog ta my loves kay murag stress ta sa atong trabaho. Char. Stress eating lang ang peg. So check na to ang pizza and ato ang moderon din atong kaunon. Ganun lang po ang buhay. Alright. Guys, yata dahil sa may Alberto's Pizza para nakulangan ko sa batsoy kanina kita ko na hindi na ito po yata dahil dilaw na butani stress lagi, stress eating and food is life. So kawan na ito niya akong order is Supreme Pizza na siya ay mushroom, pineapple, cheese, so na pepperoni, na apoy tidbits sa karne. Ano siya, tsura niya. So I guess muli siya ang hot sauce. Hot sauce ini? Hot sauce ko din. Hot drink coffee. Alright guys, so wala, busog-lusog na kita ni. So kaya rin, nabusog ta sa tong gikaon and I guess muna lang ka to. So thank you so much sa inyo ang pagbanuban ka na to. Gikan ka ganiha sa Batchoyan o diri sa Pizzahan. So ito na po taglaing lugar nga to ang laagan nga pwedeng kanan. Okay, especially sa mga panahon na sama ani nga stress. Kailangan ko pagpa-stress ko kay stress eating din tirada no. Okay. So I guess that'll be it. Thank you so much my loves. Ay mong kalimot sa pag-like, subscribe sa to ang YouTube channel and tap the notification bell. Alright, kung gusto pa kang makita ang mga videos nato sa sunod natong pag-upload. So this is me, DJ Mikey Ling. God bless ka natong tanan.
Gotta go. Bye-bye.